SSS Chain Set 1442 by 428 1442 gold para sa motor natin. Bago lang yung linis. Okay, so tingnan natin kung matibay itong SSS. 2,000 years later. Yun, nakabit na. Oh, blurred. Okay. Oh. Ayos. Ito na. Yun. Ganda. Oh guys, yun. Ang shock ko, YSS Chain Set SSS, daming S. Masyadong makalat, pero okay lang, fit mamaya. Nice gold. Mahirap talaga putulin. Grabe. Ang tigas ng ng materialis ng SSS na chain. Worth it ang 1,750 ko na gasto sa chain set na yan. Ayos. Okay, salamat.